walang nanonood ng mga videos ko. Kung bakit? At yan ang pag-aaralan natin sa episode na ito! What? At syempre bago yan, nais ko muna magpakilala sa inyo. This is Mr. Rugarug and welcome sa part 5 ng ating vlogging lesson! Alright! What? Of course, welcome sa ating channel! Guys, kung hindi nyo pa napapanood ang ating part 1 to 4, isa-isahin muna natin, no? Yung part 1 natin, yun yung motivation kung paano tayo magsimula. Yung part 2 natin, napag-aralan din natin doon or nalaman natin kung ano ang mga dapat nating kagamitan. At syempre sa part 3 ng ating vlogging lesson, napag-aralan natin doon kung paano mag-shoot ng vlog. At syempre sa ating part 4, yung pinaka-importante, nag-aral tayo kung paano mag-edit ng video. Yun! At nandito na nga tayo sa ating part 5! Ang tanong, bakit mababa ang subscription count ko? Bakit walang nanonood ng mga videos ko? Heto na naman kasi tayo. Nagmamadali. Hindi naman to pabilisan mga kaarug-arug. Oh no! Bakit ka ba nagmamadali? Gusto mo instant? Gusto mo magic? Para mo na rin sinabing magaling ka na kagad. Okay? Para na rin nag-gym ka. Okay, in just 1 day, 2 days, mayroon ka na kagad na muscle? That's amazing. Tinatrabaho po ito, huwag kang magmadali. Huwag kang magmagaling. Alam mo, kailangan mong kausapin ang sarili mo. Tama, kausapin mo. Tanungin mo ang sarili mo. Ano kaya ang mga pinagdaanan ng ating mga successful vloggers? Inabot ng ilang taon. Oo, ilang taon na sakripisyo. Pagsusunog ng kilay, sipag at tiyaga. Huwag mong ikukumpara ang channel mo sa channel ng iba. Relax lang, magpahinog ka muna. At higit sa lahat, i-enjoy mo ang ginagawa mo. Yun ang munang problemahin mo. Yun ang muna, okay? At higit sa lahat, enjoy what you are doing. Well, base sa aking research, let me share you this, guys. Paano ka makakapagparami ng subscription count? First, do your part. Create a content na interesting doon sa target mong viewer or viewers. Alam niyo mga kaarug-arug, ikaw mismo, bakit ka nanonood ng video? Bakit pupunta ka doon sa YouTube? Bakit ka nga manonood? Malamang sa malamang, meron kang mga katanungan dyan sa sarili mo na gusto mo nang kasagutan. Kaya pupunta ka sa YouTube at magre-research ka. Okay? Yun nga, mayroon silang hinahanap o mayroon silang mga tanong na hindi masagot. O kung di naman, pupunta sila sa YouTube para malibang. Kaya, ganun na lang ang mga subscribers ng mga successful vloggers natin, mga vloggers na comedy content creator. Ano ba naman yan? Hindi ko na pahahabain pa. Be patient mga kaibigan. Huwag mong madaliin. Darating tayo doon. Sigurado yan. Mismong si YouTube ang tutulong sa atin pagdating ng panahon. Sa ating mga maliliit na YouTuber. Basta, gawin mo muna ang part mo bago gawin ni YouTube ang part niya. Naghahanap ka ba ng sekreto? Actually, ang sekreto, si YouTube.
gumawa tayo ng tama, gumawa tayo ng mga makabuluhang content, at mismong si YouTube ang magbibigay sa atin ng mga viewer. Kapag napansin niya ni YouTube na ikaw ay porsigido, seryoso ka sa ginagawa mo, believe me, si YouTube mismo ang magbibigay o tutulong sa'yo na magbigay ng mga subscribers. Lahat tayo bibigyan ng break ni YouTube. Kaya sa panahon na yon na ibibida na tayo ni YouTube, dapat handa ng ating pangmalakasang video. At sigurado ako dyan, tataas ang ating subscription count. Seryosuhin kasi natin guys ang ginagawa nating mga content. Siguraduhin natin na may matututunan ang ating mga audience. Sa ngayon, siguro ang tip ko guys, get involved. Manood tayo ng mga video ng mga successful vloggers. Meron silang mga tip doon na siguradong makakatulong sa ating maliliit na YouTuber katulad ko. Lalong-lalo na yung mga tip na tama at dapat. Baka kasi masayang lang ang mga pinaggagawa natin. Sayang ang oras natin. Meron pala tayong mga nalalabag na batas na ayaw ni YouTube. Kawawa naman tayo sa oras na yun. Sayang! Sa ating panonood, syempre mag-comment tayo. Magtanong tayo. Magtanong, mag-isip. Parang ganon. Alamin natin ang mga bagay na gumugulo sa ating mga isipan. Kailangan talaga natin mag-aral mga kaarug-arug. Nasabi ko na to kanina. Sabi ko nga, sipag at tiyaga. Alam nyo, ang dami ko sana gustong i-share sa inyo eh. Kaya lang baka maboring na kayo. Kaya for now, maraming salamat sa inyong oras. Sana kahit papano ay may natutunan kayo sa episode na ito. Guys, for more tips, panoorin nyo yung part 1, 2, 3, and 4 na vlogging lesson natin dito sa channel ko. Sigurado may matututunan kayo. Okay? Muli, this is Mr. Arug-Arug. Believe, experience is the best teacher, right? Uy! Don't forget to like, share, and subscribe para ma-notify naman kayo sa mga susunod nating video. O siya, maraming salamat! Goodbye! God bless us all! Uy, nakalimutan mo mag-subscribe!